Alright, so positive day, Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from Making Change Project. Magandang Thursday ng tanghali sa lahat ng Delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo po yung Dr. Gigi Sunga. Alright, so sa lahat mga OFW natin, mga Delivers, mga kababayan, taga-subaybay na nagmamahal sa akin. Maraming salamat sa inyo. Para sa inyo ang vlog na to, okay? So, and by the way, sa lahat ng gusto magpo-post sa atin, online or personal, and if you want to advertise your business or if you want to enroll in my 6-month masterclass to achieve anything you want in life in 6 months, I can help you. Tawagan mo lang ako, okay? Alright, and August 24, 25, and 26, tuloy tayo sa Davao. Yan ang schedule natin. And this Saturday, nasa BGC Taguig tayo for personal coaching. And Sunday, nasa Robinsons, Pampanga. Okay, so, money framework for OFW. Sa lahat mga kababayan ko, mga delivers sa OFW, we have to be serious about your money. Kasi ayoko po na, ako personal ayokong habang buhay po kayo nandyan na nagtitiis, na naghihirap, di ba, namimiss ang mga mahal sa buhay, umiyak sa gabi, di ba? And mahirap, di ba? I'm not an OFW, but I've heard a lot of stories about being an OFW. My sister is an OFW. So nakita ko yung hirap ng umaalis, hirap ng iniiwan, pati yung mga anak. Mahirap siya, okay? So kailangan gumawa ka ng money framework. Sundin mo tong money framework na to, okay? Ako, sinasabi ko na talaga, sundin mo na siya, okay? Para makauwi ka na ng maaga dito sa Pilipinas, okay? So, ano ba yung framework? Okay? Ano ba yung tinatawag framework? Framework, ito yung parang pattern mo, model, na pwede mong gawin. Okay? Kasi di ba normally may framework naman mga OFW eh. Kaya anong framework nila? Ganito. Sweldo, padala, tapos mangungutang, tapos walang natira. May nautang pa. So, isang framework na hindi siya helpful, na naiwanan kang walang pera dyan, naiwanan kang hindi nakabayad ng utang, something like that. Okay? So, this morning, ito yung framework na ginawa ko. So, so, hindi lang na naiintindihan pero explain kasi sulat ko kasi masura. So, yung first column natin, nakita nyo po yan. Yan ang salary nyo. Okay? So, lahat siyempre panggagalingan ng salary kasi mahirap dyan magkaroon ng side job, side business. Hindi lahat kayo kayang magkaroon yan. So, dito lang muna tayo sa common, sa general, na meron ka sa first part mo ay yung salary mo. Okay? The second column, ito yung tatlong boxes. Nakita niyo po yung tatlong boxes. Yan, dito tayo sa unang box. That's letter E. Yung E, from your salary, dapat ang maging target mo po is to earn money. Okay? Ilawin natin ulit from your salary lang. Pero yung salary mo na yun, tiyakin mo, a portion of it, okay, you will earn another money. Parang kagabi lang yan, nag-vlog ako ng how to earn triple times using your salary or your income, di ba? So, yung una mo, dapat sa framework mo, sa model mo ng money mo, okay, money framework, dapat merong portion na kumikita yung pera mo, earning money, yun yung first box. Okay? So, ano yung laman ng first box? Yan, okay? So, real estate, e-commerce, or business. So, isa-isayin natin. So, make sure a part of it, meron ka itinatabi na para pang real estate. Bibili ka ng lupa. By the way, baka matuloy na yung lupa natin, real estate bukas na Friday, may titingnan akong isang lupain dito sa Mesamal para matuloy na tayo. Sa lahat mo gusto mag-invest, okay? So, hanap kasi dyan sa probinsya mo may mga binibentang lupa. Kasi marami akong na-coach na meron na silang 5 lupain, 6 na lupain, di ba? So, may mga mura lang dyan, 100,000, 200,000, 300,000. So, pwede ka na magsimula, okay? Mag-ipon ka na ng pan-down mo. Pag nakaipon ka ng pan-down mo, so, unti-unti maghulog ka na, okay? So, ano pa yung how to earn money? Kasi ganito, Dok, paano kikita dyan sa real estate? Eh, di pagkabayad mo, in 2 or 3 years, ibenta mo ulit. Saan mo lang, kabili ka ng 300,000 na lupa. In a year, 2 years, ibenta mo ng 500, 600,000, di ba? Kumita ka na, alright? Yung pera mula sa sweldo mo, kumita siya. It earns money, alright? Second, na pwede kong kumita ang pera mo from your salary is to e-commerce business. So, marami namang e-commerce business. You can do dropshipping, you can do online, you can even do your YouTube channel. We
we can help you. My team is doing that, e-commerce business. So yan, pwede sa inyo yan kasi internet lang yan eh. Di ba? Lalo sa mga nasa ibang bansa, mga OFW, ang ano nyo, ang lakas na internet nyo dyan. Kami nga hindi eh. Di ba? Alright? So yan yung pangalawa. And third, business. So, Doc, sabi mo ka mag-business pag nasa ibang bansa. Baka meron ka namang mausay na mga kapartner dito sa Pilipinas para naman yung pera mo, kumikita siya. Diba? So, yan yung how to earn your money from your salary sa lahat ng mga OFW. Bumili na real estate, e-commerce, business na meron kang kapartner dito or kaya naman mag-franchise ka. Okay? So, maraming mga company na pwede mong i-franchise, message mo na lang ako, mahaba kasi we can have online coaching, alright? And so, yun yung first box. Second box saan na wala? Yan. Sa second column is R. So, tapos tayo sa E, earn, tapos yung R naman, retirement, okay? So, dapat kasama sa framework mo yung may nilalaan ka sa retirement mo, okay? Hindi pwedeng wala siyang kasama, alright? So, anong gagawin, Doc? You go to investment. And dahil nasa ibang bansa ka, ang pwede, dito kasi sa Pilipinas, maraming mga pwedeng investment like, you can have Sunlight 3-in-1, 3-in-1, you can have corporate stocks, mutual funds, UITF, co-op. Pwede yan dito. Kailangan nasa ibang bansa ka. So, ang pwede that I can recommend is IMG. Okay, so dalawang pwede mong gawin na retirement sa IMG. One, IMG mutual funds. Second, IMG, yung Kaiser na tinatawag. Para sa health mo yon na may kasama din sa insurance. Kasi nga, marami sa ating mga OFW, iniiwanan na yung kalusugan, iniiwanan na yung retirement. Eh sa retirement, anong tandahan natin, di ba? Yung health natin, ano yan eh, humingi na yung mga organs natin. Parang kanina, we're discussing sa office, nagkukwentuhan kami. Meron palang part sa brain natin na minsan nakukonsume siya na hindi na napipigilan yung negative words sa top sabihin. Meron palang gano'n, according to our science teacher, meron pala tayong pampigil ng pagsabi ng mga negative things. Kaya lang pag minsan nawawala tayo, nauubos, something like that. So kaya, minsan di ba may mga taong sinasabi lahat ng ano niya, ng mga negative things kahit masaktan yung kausap niya. Meron palang pang-control nun. Pero as we grow old, or in some circumstances, situation, cases, nawawala, nauubos para something like that, okay? Kung ano may nangyayari, nagkakaroon ng depresya ba, something like that, okay? So, at any rate, so, kailangan pinagtutunan natin pansin yung ating health, okay? So, IMD can answer your letter R, retirement, okay? Dapat meron kang retirement money. Go to IMD Mutual Funds, go to Kaiser. Kung gusto mo naman, kung uwi ka dito sa Pilipinas, pwede ka rin mag-start ng ibang mga investment dito. You can talk to Sir Jason sa Sunlight natin. You can talk to, or you can go to different banks. Okay? And third, alright? So, ano ka na? Sa second column pa rin tayo. Sa third box, yung tapos na tayo sa earn, that's E, R, retire, and F naman. Of course, syempre, the reason why you are there is for your family. Diba? Ang family mo dahilan ang nandiyan ka. Kaya kailangan, siyempre kasama sa framework mo, ang family mo. Diba? So, anong gagawin ko doon sa family ko? Ganito gagawin mo sa family mo. Diba normally ginagawa lang natin sa family natin is, ang tawag dito, binibigyan lang ng pera, tapos bahala na mag-budget si misis, mga anak nyo, mga kamag-anak mo, nanay mo, tatay mo, bahala na, diba? O si sir, minsan babae na sa abroad eh. Bibigyan nyo rin sila ng framework. Hindi kasi pwedeng ikaw lang may framework. Hindi kasi ikaw lang may plano sa buhay. Kailangan nagpa-plan din sila. Okay? So, anong framework ang bibigay natin? Meron din silang tatlong dapat gawin. Okay? Turuan nyo sila. Kung gusto nyo, ipa-coach nyo sa akin lahat ng pamilya nyo dito sa Pilipinas. May mga ganun eh. May mga kaibigan tayo, mga OFW. Yung asawa nila, pinapa-coach sa akin, anak nila. So, marami na tayo na coach na ganun. Kasi nga, dapat pareho kayo ng mindset, ng level ng mindset. Ikaw nasa abroad at saka yung mga pamilyang din sa Pilipinas. Kung hindi, mag-aaway lang kayo. Kailangan pantay ang level ng inyong understanding about money, okay? So, tatlong pwede natin pagawa sa kanila. Number one, sa pinapadala mong pera sa kanila, may panggastos sila. Pangalawa, may emergency funds. Kahit 500 a month lang. Para nun, okay, kung merong biglang lagnatin, magkasakit, pagawa sa bahay, emergency, hindi na sila tatawag sa'yo. Okay? So, meron sila nakatago doon. Okay? And third na dapat meron sila is livelihood. Okay?
livelihood. Ito yung livelihood na nga nilagay ko eh. Hindi na business eh. Livelihood kasi pangkabuhayan pa rin. Para sa kanila pa din yun. Kung meron silang gustong bilhin, puntahan, pasyalan, bilhin sa bahay. Bawa si Mrs. mo gusto niyang bumili ng flat screen TV na malaki. E di magkaroon siya ng maliit na negosyo na yung kikitain, pambili niya noon. Kumbaga self-sustaining din sila ng mga gusto nila. Yung bills nyo, pangkain and everything, ikaw magpo-provide. Pero iba nilang kailangan na gusto nila mula dun sa negosyo nila. So, kailangan pagplanuhan din or pag-ipunin din yung pambili na o pang-start ng negosyo. Di ba? So, meron din silang tatlong ginagawa, ang family mo. Okay? So, ito yung part ng framework mo. The most important part of your framework. Yan yung second column. ERF. So, kaya pag ganito pag sweldo, tanong mo sa sarili mo, okay, nag-ERF na ba ako? Ibig sabihin yung bang pera ko, naglagay na ako how to earn it? Naglagay na ba ako sa retirement ko? Naglagay na ba ako sa family ko? Tatlo. Ayan ang dapat mo sagutin sa yung pera. Nag-ERF ka na ba? Earnings, retirement, and family. Alright? So, yan yung second part ng framework. At third part ng framework ng pera mo, imagine mo ang daming pinagati-hatian ng sweldo mo kaya kailangan talaga ang pera, pinaplano siya. Pinagpaplanuhan. Kaya ang pera mo ganito, ang kinikita mo dyan, hindi siya pinangbibisyo dyan. Hindi siya pinanggagastos sa kasalanan. Hindi siya pinansusugal, hindi siya pinanggagala, hindi siya... alam mo yun, eto siya dapat. Kasi eto na, yung kasunod, eto na. Eto kung isa na may kaligayahan ko, yung mga gusto kong gawin, eto. Sa third part ng yung framework. Alright? So, dahil meron ka na real estate, e-commerce, and maliit na business, so pag-uwi mo, i-full blast mo na yan. Magkaroon ka na ng mas malaking negosyo. Okay? Yun yung first column mo sa taas. Second, pwede mo nang gawin yung passion mo. One time may nagpa-quote sa atin from Singapore siya. Hi sir, saan na dyan? Sabi niya, Doc, I have enough. Marami na sa investment, magtatayo siya ng negosyo. At tingin niya, sobra na yung mga pera niya. So sabi niya sa akin, Doc, anong susunod kong gawin? Sabi ko sa kanya, ano ba yung gusto mong gawin nung araw pa? Gusto niya daw maglakad sa bukid. Gusto niya mamasyal-masyal sa bukid. Sabi ko, then you do it. Do what you love to do. Kung yan ang passion mo sa bukid, you do it. Bumili ka ng bukid, maglagay ka ng kubo, doon ka, enjoy life. Diba? So, eto na, dito mo na gagawin yung gusto mo talagang mangyari sa buhay mo. Okay? Dito mo na talaga siya gagawin. Like, if you are into, gusto mo mag-paint, gusto mo magkaroon ng parang matagal mo ng pangarap na may foundation ka, meron kang foundation talaga, no? Meron kang mga tutorial center for kids, o meron kang gusto mong magkaroon ng sariling clothing, or kasi anong gusto mong gawin sa buhay mo, eto na siya, gagawin mo na siya. Okay? At ang pangatlong box ay yan, travel. Okay? Eto na, pwede ka na mag-travel, pwede ka na mamasyal with your family. Kasi meron ka ng means, kaya mo na. Eto, ilang taon ng lahat lang yan. Ito, alam mo, ang target ko dito sa money framework na mababagong buhay mo, OFW, 3 to 5 years lang. Kaya mo to, 3 to 5 years, the most like 5 years. Mag-is ka lang ng 5 years yan, gawin mo tong framework na to. Huwag mo lang aalisin yung isa sa mga element like business, huwag mo alisin. Real estate, huwag mo alisin. Kasi pag wala ka negosyo, real estate, ako matatagalan bago ka umuwi ng Pilipinas. Wala kang maiipong pera. Okay? Kasi hindi tayo mag-iipon. Tandaan natin, umahanap tayo ng source of income. Alright? So, this is the money framework for OFW in 3 to 5 years para makauwi ka na dito sa Pilipinas. Do your passion, to start your business, and to travel. Okay? Kung paano ang detalye nito, I can help you, message ka lang sa akin. Alright? Okay, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula na ating buhay. Alright, so thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day. Yeah? Let's go, let's go.